Thank you, Mason fan, and especially kay Miss Kathleen. Thank you po sa pa-surprise gift ninyo and sa suporta at lalong-lalo na po sa JFS team. Thank you so much po. Talaga na-satisfy po ako dun sa mga binigay nyo and sa mga combination ng kulay. Nagustuhan ko po talaga. Thank you so much! Surprises is the greatest gift which life can offer us. Hello people of the Philippines and welcome back to the JFS Petals and Services. And for today, yes, it's me again, your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. Samahan niyo ako dito sa Lower Omon, Ragay, Camarines Sur dahil isa lamang content creator ang ating susurpresahin ngayong hapon. Excited na ako dahil I am finally back after yung aking mga kaganapan at mga personal rackets. Sino kaya ang babaeng ito? Yes, babae siya. Sino kaya ang content creator na ito? And balita ko mga ka-JFS, under siya ng House of Kulabo. Siyempre, bigatin talaga ang ating isusurprise ngayon. And siyempre, bigatin din ang JFS Petals and Services. Dahil lagi niyong tatandaan na simula noon hanggang ngayon, iisa lamang ang aming goal. And that is to provide you the quality service that you all deserve. Since we don't just create, but we captivate. Simulan na natin ang genuine na service na ihahatid sa inyo ng JFS Petals and Services. But before anything else mga ka-JFS, don't forget to follow and subscribe us and all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Yes, this is the JFS team na naghahatid ng sorpresa at saya sa angmang sulok ng Bicolandia. Kaya naman wag na nating patatagalin pa mga ka-JFS, silipin na natin ang mga packages na deserve ng ating isusurpresa ngayong hapon. Alright. Okay, sa ating napakalayo ng ating card trunk mga ka-JFS, unahin na natin ang letter na babasahin ko mamaya. Hindi na namin nilagay sa frame dahil medyo maikli lang naman mga ka-JFS. Siyempre, ang napapatungan nito ay ang cake mula yan sa Goldilocks. Talagang bigatin ang ating isusurpresa ngayong hapon. Siyempre, in order to expose sweetness kagaya ng ating isusurpresa ngayon, napaka-sweet na dalaga na under pa ng House of Kulab. Talagang excited na ako. Baka naman po, pwedeng makipag-collab ang JFS Petals and Services sa iyo, ma'am. Andito ang Ferrero Rocher. Let's also acknowledge this bubble balloon na may nakasulat na Happy Birthday Made of Plus. Dito nga ako sa kabila kasi medyo mainit yung tambutso natin mga ka-JFS. Siyempre, enjoy din natin ang gold and silver na backdrop natin ngayon sa ating karton. And siyempre, may nakasulat yan na Happy Birthday. Siyempre, dahil birthday ng ating napakagandang babae. Siyempre, meron yung mga palamuti, mga pictures niya. Sino ang babaeng ito? Kaya naman, tara na't surpresahin natin siya. Pero bago ang lahat, bago ko makalimutan, meron tayo dito ang fresh roses na ihahandog sa binibining talaga namang napakaganda at nakakabighani. Siguro, maganda lang siya sa akin ng mga 1% lang. Ayan mga ka-JFS. Tara na't surpresahin na natin ang binibining ito dahil excited na ako at excited na din kayo, alam ko mga ka-JFS. Kaya naman mula dito sa Lower Omon, Ragay, Camarines Sur, it's JFS na yan! Let's go! JFS, it's me again. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. And for today, excited ako dahil, di ba nasabi ko sa aking intro na ang ating susurpresahin ngayon ay isang influencer. Ayan, baka mas maunahan or mas kapani-paniwala yung prank niya. Sana maging successful tayo ngayon dahil isang content creator ngayon ang ating susurpresahin all the way to Ragay. Kaya doon mga ka-JFS, samahan nyo ako dahil medyo ilang weeks tayong nagpahinga and I'm okay now after my rackets and mga personal kaganapans. By the way, shoutout nga pala sa aking friend na si Mr. Hans and kay Mr. Charles Danvertira and to you Mr. Miko Mayores.
Magbabalik ako maya-maya lamang pagkasama ko na ang ating content creator na sinasabi ko. Kaya naman kapit lang mga ka-JFS dahil malapit-lapit na kami sa aming location. Bye! Ano ko? Hi po, good afternoon po. Saan po dito bahay ni Miss Mayda Plus po? Ito na nga po, sir. Nandun kaya, ayun. Yung naglalakad. Sabi na. Ikaw po yung nanay ni Mayda. Ako po. Okay po. Ayun, naglalakad si Miss May. Ay, siya? Hello po. Kayo ba si Miss Mayda Plus? Tama. Ako si Steph. Mula ako sa JFS Apparel. May good news kasi ako ngayon sa'yo. Bala kasi kunin ka namin na endorser ng JFS Apparel mismo. And yung JFS Apparel, company siya, mostly na nagbebenta kami ng damit at mga sapatos. Gusto ko sana naming yan para makausap na kukunin ka naming endorser ng aming mga produkto. Ayan. We are from Naga City, sa Naga branch. Alam mo ba yun? Aware ka sa Naga? Opo, doon po ako nag-stay. Doon ka din nagsistay. Pero pumapasok ka pa? Hindi po, nag-stop ako isang semester. Okay. Kasi pinadala ako dito ng boss ko para anyayaan ka makausap din para kung papayag ka bilang endorser namin ng company namin. Manager po. May manager ka. Bawal yung gano'n, hindi pwede yung gano'n. Hindi pwede. Hindi po dumadaan sa amin. Nasaan yung manager mo na dito ba or nasa Manila? Bigyan mo ng contact details. Pwedeng bigyan na lang ng contact details para at least makausap po na namin yung manager mo. By the way, pakita ko lang pala sa yung mga baka aware ka dun sa mga sample products namin para makita mo lang. Dito tayo. Tapos meron din kami dyan sample product na ibibigay namin sa'yo. Pakita ko lang sa yung namin. Yung, surprise! Thank you! Ayan, wala bang sound dyan? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Alright, so, i-check lang natin ha, ikaw si Miss Mayda Plus, tama? Ayan. Sa wakas nakita na din kita in person. Ayan, mas matangkad pa pala ako sa'yo. Okay, so ayan mga ka-JFS, andito nga tayo sa Barangay Lower Omon, Ragay, Camarines Sur para surprisahin ang kaninang sinabi kong isang content creator. And andito na nga siya, si Mayda Plus, kaway naman sa ating mga subscribers dyan, sa aming mga minamahal na ka-JFS. Alright, so andito kami ngayon para handugan siya dahil balita ko ay birthday mo ngayon. Kahapon pa, okay. Medyo na late pero caring-carry pa din yan dahil ang mga packages na ito ay inihanda ng isang taong special para sa'yo. And alam kong special ka para sa kanya. Kaya nga binigyan ka ng mga surprise ang ganito. Okay. Since nakuha mo na ang mga letter na ito, ang letter na babasahin ko maya-maya, unahin ko na tuloy ang letter na ito. Okay. Para magka-ideya ka kung kanino galing ang surpresang ito dahil clueless ka ba? Wala kang naiisip kung ganito yung galing. Aside from that, wala na. Okay, dyan ka ata nagkakamali. Ayan, kaya naman babasahin ko yung letter na naglalaman ng message para sa'yo. And malalaman mo din dito, I hope na malaman mo kung sino talaga ang nagpadala ng mga packages na ito. Okay, hello there, Mayda Plus. Wishing you a very happy birthday. Everyone knows that you are one of the most powerful social media influencers. Thank you to your lengthy influence on our society today. We appreciate for your impact you've given us. Thank you for being an inspiration to all of us and as you celebrate another year of being genuine. Sana makita ka pa namin sa Season 3. We will always be here to support you.
We love you from Mayseed Fam. Alright. So, ano ba yung Mayseed Fam? Paano po sila namin nilalagay po kasi. Okay. Mayseed pala talaga. Parang love team ba? Boyfriend mo ba si Seed? My boyfriend. May boyfriend ka kasi. Yung kasama mo kanina. Opo. Parang ano lang. Hello po. Okay. Para naman malaman mo kung ano yung mga matatanggap mo ngayong hapon, papakita ko lamang sa kung ano mga matatanggap mo. Unahin na natin, hawakan mo ang Ferrero Rocher, nakagaya mo, napaka-sweet. Okay. We also have bubble balloon na may nakasulat na Happy Birthday Maida Plus, mula yan sa iyong fans. And para naman tuluyan kang maging celebrant ngayong hapon, isuot nyo po ang aming sash na may nakasulat din na happy birthday. Isang masigabong palakpakan naman saan kay Maida Plus. Ayan. Pero kahapon may handaan ka ba? Nag-outing lang. Ay, nag-outing lang. Sayang hindi kami nakasama. Charot. Okay. So much for that. Meron ka pa ding matatanggap na letter. Babasahin ko mamaya. Ay, binasa ko na nga pala. Meron ka ding matatanggap na Gold Deluxe cake. And syempre, ang kabog at bongga mong gift ngayong hapon. Tanggapin mo ba't sumasama kasi itong lights na to? Tanggapin mo ang iyong fresh roses mula sa Jeffes Petals and Services at sa lahat ng mga taong nagmamahal sa'yo. Ayan. Alam mo ba kung sino talaga ang mismong nagpadala ng package na ito? Siyempre sa mga fans mo, napakarami sila. Alam mo kung sino? Wala kang clue. Kathleen. Ayan. Okay, mamaya sasabihin ko kung sino ang nagpadala nito. Pero bago yan, sa mga packages na ito, syempre mula pa kaming San Fernando, Camarines Sur, bumiyahe kami para lang masurpresa ka at handugan ka ng mga packages na ito. Ano yung gusto mong sabihin sa lahat ng mga nagmamahal sa iyo at patuloy na sumusuporta sa iyo sa iyong journey bilang isang content creator or social media influencer? Ayun, gusto ko lang mag-thank you sa solid fans ko. Fam and Mason Fam. Tapos thank you so much kasi hindi niyo ako nakalimutan. Hindi niyo nakalimutan yung isa sa mga pinaka-special ng araw ng buhay ko. Thank you. Ayan. So, sige mong palapakan para kay Macy. Ayan, sino mga kasama mo dito sa bahay? Mama. Mami, lapit po kayo dito, Mami. Napaganda din ni Mami, kagaya ni Ate. Ano bang tawag ko sa'yo? May na lang? Okay, May. Baka ma-June patapos na yung May, mag-June na tayo. Mother, dito po tayo, Mother. Okay lang po yan, Mother. Hindi naman po kayo aamuyin sa video. Dito po tayo, Mother. Okay, dahil po kahapon po ay birthday ng anak nyo, ano po yung message, ano pong gusto nyong sabihin kay May? Ay, naku. Yang... mahal na mahal kita na. Ay, mahal na mahal ka namin na. Umiyak na si Mama. Sige Hindi ka iyak for today's video. Ano yung... Mag-aral ka ulit. Tapos, kapin mo matupad yung mga pangarap. Mga pangarap mo. Dito lang kami. Para sumuporta sa iyo. Salamat. Ayan, pati ako'y naiiyak kay Mother at medyo pinag-iinitan din. Ayan, Mother, thank you so much din, Mother. Dito lang po kayo, Mother. Sino pa yung mga kasama mo dito sa bahay? Ayun po yan. Dito ka, Kuya. Huwag ka video ng video dyan. Sisikmuraan kita ng isa. Dito ka. Okay, dahil nag-video daw siya. Alright, so ang mga packages na ito ay galing sa fans club mo at talaga namang ipinagpapasalamat nila at iniudulo ka nila. And kung may, ilang taon ka na pala ngayon? 21. 21 ka na talaga. Charot lang. Ayan. Soon, baka baka naman collab. Charot. Okay. Aware ka ba sa amin sa Jeffes Petals and Services? Hindi. Ayan, baka naman, tulungan mo kami. Ay, ilan na subscribers mo ngayon sa ano? Wala, kaka-upload ko lang ng video ko sa YouTube. Yung Jujuwain at Totropahin ba? Tama? Hindi yun. Or Parang saan? ano kasi, 10 months ago pa yun. Pero yung Okay. pinaka-official, ko talaga vlog, 3 days ago yun. Yun pala. Pero sa TikTok, balita ko napakarami mo ng subscribers sa TikTok. 2.5 million. Wow! Palapakan naman natin ang 2.5 million na subscribers mo sa TikTok. Ayan, dahil may 2.5 subscribers ka na, additional message mo bago tayo tuluyang magtapos. Ay, hindi pa pala tayo magtatapos dahil may package pa kami para sa'yo. Ano yung message mo dun sa mga nagmamahal sa'yo sa TikTok? Saan pa ba? Nagkukumo ka din ba? Oo. Okay. Thank you sa mga patuloy na nanonood sa akin sa live streams ko
ko. Tapos kapag gusto ko makipagkwentuhan, nagla-live ako. Thank you sa mga nagsistay hanggang mag-end yung live and sa mga nanonood ng videos ko. Tapos sa mga walang sawa at mga pudpud na ang kamay kaka-likes, thank you so much. Ayan, may isang tanong lang si Steph sa'yo. Bilang isang social media influencer, kumusta ang buhay ng isang social media influencer? Magaan naman, di naman ganun nakakapagod. Kaya lang, syempre, pag halos lahat ng platforms active ka, yun lang, nakakapagod siya. Pero ang masaya, lalo na pag mas gaganahan ka gumawa ng content at mas gaganahan ka maging content creator kapag alam mong marami nakasupport and marami nanonood at taga-abang. Ayan, syempre. Dahil sa ganda ba naman na yan ni Miss May, walang mag-aabang. For sure, ang mga subscribers mo yan na 2.5 mga lalaki ata yan. Okay. Ay, may girls din. May girls din naman, syempre. Dahil patuloy nga sa I agree sa message na ibinigay sa iyo ng mga fans mo na very genuine ka talaga and very down to earth. And sana i-keep mo yan dahil yan yung bagay na ipapagkaiba mo sa ibang social media influencer. Aside from that being genuine, ano sa tingin mo yung characteristic na kinagigiliwan sa'yo ng mga subscriber mo? Siguro yung pagiging kasi kalog talaga. Kalog. So sa lahat ng live ko nakikita nila yun. Tapos pag namimit nila ako in person, hindi naman parang sila na-intimidate, gano'n. So parang para sa kanila, madaling i-approach, gano'n. Kaya mas madali ko sila nakakapalagay ng loob kahit online lang nila ako nakikita. Kumusta yung yung mga friend mo ba dito? Friend mo ba ngayon? Or baka hindi ka na nakakalabas? Oo naman. Oo naman. Ayan. Kaso, Pwede na ba? nakikita. Pwede na ba kaming social media influencer din? Pwede na. Pasok ba? yan, Pasok na. Ayan, baka naman soon makapag-collab kasama ang Jeffes Petals and Services. Ayan mga ka-Jeffes, kasama ko na nga ang content creator na si May The Plus. Kaya naman sa aking pagbabalik ay hahandugan natin siya ng kanyang bonggang cake. And of course, kantahan din natin siya ng hindi pagasgas at bagong-bagong kantang Happy Birthday. Alright mga ka-Jeffes, and we are... Alright mga ka-Jeffes, we are finally back kasi as promised ay handugan natin si Miss May ng kanyang cake and of course kakantahan din natin siya ng happy birthday song. Kaya naman, wait lang, kunin lang natin ang ating bonggang cake para kay May. Kaya naman everybody, let's sing a happy birthday song in 3, 2, 1, let's go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, other one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, so hindi po kakanta, hindi na po magkakapera. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, maraming salamat. Barangay, ano ba to? Lower Omon. People of Barangay Lower Omon. Ayan. Mga singeries pala mga tao dito. Ayan, dahil hawak ko ng iyong di naman kaganda ang cake, pero ikaw yung maganda sa cake. Charot. Ayan, hindi. Mukhang kailangan ko ng 5 minutes din mag-change outfit mo. Pakita mo naman yung outfit mo sa kanila, pakita mo. Ayan, talaga namang nanlalaban siya. Mamaya didibdiban ko to ng isa. Hindi pwede, dapat pantay-pantay lang tayo. Lamang lang po siya sa akin ng 1% na ganda. Ay, Pero true. dahil magkamukha naman tayo, pwede bang di iramin ko ng nakalayo. mga isang gabi yung jowa mo. Ay, hindi! Yung mukha ko na lang yung video. Ayan. Ayan, so dahil nakanta na natin si Miss May ng happy birthday song, it's time to blow your candle. Pero bago ang lahat, mag-alabata tayo. Bakit ayaw nitong sumindi? Ayan. Hala. Meron. Ano? Sino po yung mga tropa nating dyan? Mga manini? Manini Garillo? Ayan. Ilabas po ang posporo mula po sa Japan. Okay. Ayan. Thank you so much. Ay, pang mayaman may pag-asul. Alright, so padaanin muna natin ang iskandalosang motor. Ayan, so pakiblow na ng iyong candles. But before that, syempre make a wish para naman mas tumangkad ka. Hindi na ako umaasa. Ay, naiiwan na. Sa yung pangarap na yung matutupad. Pangarap ko na ata. Yun. Ayan, palakpakan naman para kay Miss May. Ayan, dahil natapik yung jowa mo. Ayan, sir, lapit ka dito. Sa dito ka po.
Sige na sir, dito ka. Mihingan lang po namin kayo ng message para kay Nahihiya Miss po Me. yan ako. Ha? Hindi po talaga yung lalapang yan. Ba't hindi ka sige, lalapit ka ba o paano? Okay, dahil medyo ayaw. Ayaw mo, sir? Ay, ayaw niya. Ayaw sa'yo. Ay, akin na lang po. Ay, camera siya yan. Ay, shy camera daw siya. Okay. Dahil ayaw naman ni sir magpa-interview, ikaw na lang, dahil birthday mo ngayon, ano yung 21 ka na, sa 21 years of existence mo dito sa mundo, ano yung pangarap mo or ano pa yung mga bagay na gusto mong matupad? Dahil alam kong abot kamay mo na yung mga pangarap mo bilang isang social media influencer, alam kong isa ka ding magaling na mag-aaral and magaling na anak. Masunuring bata po ba to si May? Minsan. Minsan. Bakit may paminsan? Mamaya, ma. Okay, puro mamaya, puro procrastination si Miss May. Okay, dahil para naman ikaw ang maging reyna namin ngayon at tuluyang tayo, bago tayo tuluyang magtapos pala, additional message mo para sa family mo and message mo din sa lahat ng mga nagmamahal sa'yo. Yun, sa family ko naman, thank you muna sa suporta na binibigay niyo sa lahat ng mga bagay na gusto kong gawin at gusto kong subukan. Tapos, pangarap ko talaga na mabigyan ng stable na buhay yung mga taong Hindi pa ba espesyal sa akin. stable? Hindi pa. Ay, hindi pa. Malayo-layo pa ng konti. Ayun po. Mami, may sasabihin ka pa po ba, Mami? Ayan, ayaw na umiyak ni Mami. Ayan, iyakin si Mami ng konti. Ayan nga mga ka-JFS, tuluyan na nating naihatid ang sorpresa para kay Miss May. And thank you so much for choosing the JFS Petals and Services sa May Seed Farm na nagpadala ng mga packages na ito. Si Miss Kathleen Katubag. Ayan. Balita ko ito si Miss Kathleen Katubag ay yayamanin. Kaya naman afford niya ang mga gantong packages. Ayan. Personally, hindi mo ba siya kilala? Hindi. Ano lang sila, Wow. nakilala ko sila sa, yun nga, sa TikTok na sa Kumu. Lagi sila nagpapagsak. Ayan Tapos talaga. gumawa sila ng group chat. Tapos doon sila nagpaplano ng mga gusto nilang ibigay. Pwede ba tayo maging friend para naman yung mga sobra mong mga gift dyan ay maibigay mo sa akin? Ay, oo, pwede naman. Okay, PPM mo na lang kita. Tsara! For future collab sa JFS Petals. Ayan na mga ka-JFS, maraming salamat kay Miss Kathleen Katubag. Sana po ay napasaya namin ang iyong idol na si Miss Mayda Plus. And more power and God bless din sa lahat ng May Seed Farm, sa lahat po ng mga fans at sa lahat ng nagmamahal sa'yo and sa'yo din and sa iyong family. God bless po, Mother. And thank you so much, people of Barangay Lower Omot. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph, at magkita-kita tayo sa aking mga susunod na sorpresa. Muli, this is the JFS Petals and Services. Babay tayo ng konti, kaway tayo. Alright.